Hi, hello, this is your Yoyo Sam. Welcome to my channel. To all subscribers and the non-subscribers, you are very much welcome. If you have any comment, just go to the comment section on my channel and hit also the notification bell with a ringing sign. Thank you very much and thumbs up. Come on, let's bolt in. Yung ginawa ko. So, siya nga pala, maraming salamat sa panonood, sa pag-abang na aking mga upload na sa YouTube. Hi, hello, good morning. This is your Yoyo Sam. Welcome to my channel. Ang aking gawin ito sa umagang ito ay araw ng Saturday. Magawa ko ng omelette like cigar at palamanan ko siya ng sardinas, yung stout at yung sauce hindi ko isama. Ito yung itlog, egg, tapos mayroong honey. Itong honey na to ay fresh honey galing sa pukyutan o wild bees. Yan, masarap to, matamis at saka mabango. Ito ang gawin ko ngayon. So, halik kayo at samahan nyo ako sa aking pagluto. Ganito ang lulutuin ko sa umagang ito. Yung sardinas, 4 na piraso lang pero mayroon pa namang ulam. Kaya yan, pwede na yan. At mayroon siyang itlog na balutin ko to siya sa itlog, yung parang omelette like cigar ang form. So, halik kayo at samahan nyo ako. Panoorin nyo din ang aking playlist na Cook with Yoyo Sam. Yan na. Pwede na. Yan ang ginawa ko. Cigar form omelette. Lutuin mo natin ng konti. Ay, pwede na siya haunin. Tanggalin mo sa kawali. Ayan. Ito ang ginawa ko. Tapos, lagyan ng ganito. Ayan. At ito yung yan. Ilagyan ko na ng syrup ng, hindi to talaga syrup, yung honey bee. Honey. Yan. Ito yung nagawa ko na. Ayan, masarap ko siya. Ganito lang kasimple ang paggawa ng cigar-like omelette. Cigar type. Yan. Shape. Diyan. I-mix ulit siya. Ayan. Lagyan ng dalawa. Yung dalawa ay yung isa para ko sa mga alaga. Tapos i-roll siya. Roll pa ulit. Hanggang sa perfect. Ayan. Yan na siya. Maganda na siya tingnan. Mataba. Kasi dalawa ang nilagay. Yan.
atin ang tanggalin. Patayin mo na yung ayan. Lagyan ng honey. Ito yung nagbigay ng manamis-namis sa texture. Lagyan ulit ng ito. Yan, mga sidings. Okay, ito na yung almusal na ginawa ko na cigar like. Yung ginawa ko. So, siya nga pala, maraming salamat sa panonood, sa pag-abang na aking mga upload na sa YouTube. This is your Yoyo Sam. See you in my next vlog, and don't forget to subscribe and like and share it to your friends. Bye-bye. God bless us all. Thank you so much. So, ito na yung iulam na ngayong umaga. Ito yung dinaga kong baboy kagabi. Ininit ko lang kasi mayroon pang laman at saka yung sabaw. Ito yung kainin na namin yung aking anak. Halina dong! So, let's eat! Okay. Okay, sa soup, sa sabaw, baboy, tigi. Yan. Ito yung almusal ko ngayon. So, hali kayo at samahan niyo ako habang kumakain. Sarap. Masarap siya. Manamis-namis. Ayan yung sardinas. Kita nyo. Ito yung ribs kagabi. Natin yung gulay. Yan, sa kumakain ng gulay, sabaw lang. So habang subscribe also my vlog, thank you in advance. This is your Yoyo Sam.